Sino nga ba ang pumatay kay Jesus? Ang mga Hudyo ba o ang mga Romano? Dito nagkamali ang marami. Iniisip nila na ang sibat ng Roma ang pumatay kay Jesus o kaya naman ang mga Hudyo ang may kasalanan. Yes, may role ang dalawang panig. Ang mga Hudyo ang nag-akusa kay Jesus at nagdala sa kanya sa hukuman at ang mga Romano naman sa ilalim ni Pontius Pilate ay naghatol sa kanya at pinako siya sa krus. Pero kahit may human responsibility, may mas malalim na katotohanan na pinapakita ng Biblia. Alam nyo, ang malinaw sa Biblia, walang sinuman ang kumuha ng kanyang buhay. Siya mismo ang nag-alay sa kanyang buhay doon sa krus. Si Jesus ay hindi pinatay na para bang powerless victim. No. Siya ang kusang nagbigay ng kanyang buhay para sa ating kaligtasan. Kaya nga sinabi niya, "No man taketh it from me, but I lay it down of myself. I have power to lay it down, and I have power to take it again." Sabi niya sa John 10:18. May kapangyarihan siyang ialay ang kanyang buhay at may kapangyarihan siyang ibangon ito. At sa huling sandali, sinabi niya, "Father, into thy hands I commend my spirit." And having said thus, he gave up the ghost. So, namatay siya. Kasi sinabi niya, "Father, inaalay ko sa iyo ang aking spirit." Luke 23:46. Ibig sabihin mga kapatid, even in his death, siya pa rin ang may control. Hindi siya napilitan, kundi kusang loob siyang nag-alay. Mga kapatid, hindi matatawag na sacrifice in his part kung pinwersa siyang pinaslang. Ang tunay na sacrifice sa kanyang part ay kusang pag-alay ng kanyang buhay. At yun mismo ang nangyari. He willingly offered his life for our sins. Kaya nga noong sinebat siya ng Romanong sundalo, patay na siya. Dahil nauna niyang ibinigay ang kanyang buhay doon sa krus. Hindi yon ang pumatay sa kanya, hindi ang sibat ang pumatay sa kanya. Ang sibat ay patunay lamang na siya ay tunay nang namatay. Pero ngayon, may mas malalim na question. Bakit kailangan niyang mamatay? Alam niyo, dahil malinaw ang batas ng Diyos na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Sabi sa Romans 6:23, "For the wages of sin is death." Diba? Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Hindi good works, hindi pagsunod sa law, hindi pera ang kabayaran ng kasalanan, kundi kamatayan. At malinaw ding sinabi sa Hebrews, "And almost all things are by the law purged with blood, and without shedding of blood is no remission." Walang kapatawaran kung walang pag-aalay ng dugo, mga kapatid. Bakit kamatayan talaga ang pangbayad sa kasalanan? Sapagkat ang kasalanan ay napakabigat sa harap ng isang banal na Diyos at kamatayan lamang ang katumbas nito. Kaya si Jesus, He came, took our sins, and took our punishment. And He gave up His life para mabayaran ang ating mga kasalanan. Kasi hindi pwedeng good works lang, hindi pwedeng pera lamang, death talaga. Death ng innocent blood. Hindi rin pwedeng death natin kasi hindi tayo innocent, guilty tayo eh. Di ba? Ang dugo lang talaga ni Jesus. Ang tupang walang dumi. Ha? Ang kanyang offer lamang ang pwedeng tanggapin doon sa krus. Mga kapatid, hindi na tayo dapat magbayad sa ating mga kasalanan kasi He paid it all doon sa krus. Ngayon ang tanong, ano ba ang dapat natin gawin para maligtas? Simple lamang mga kapatid, repent and believe in Jesus Christ as your Lord and Savior. Sapagkat sinabi sa Biblia, "Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved." Romans 10:13. Kaya mga kapatid, kung gusto niyo maligtas ngayon, mananampalataya kayo kay Jesus. Repent and believe in His name. At kung gagawin mo yan, ikaw ay maliligtas.